Kasi meron tayong, ayan So, nakabili kayo ng Warpy. So, bunot ka ate. Halika dali. First day. Tingnan natin kung anong premium mo. Pad! Ayan. So, meron kang ito. Oh, diba? Thank you! Yes! Si Ma'am Joanne nandito siya and naka-avail siya ng kanyan. 75. Dahil dyan, ano ba yun? Tcharam! Bunot! Adi, oy? Yes! Meron ka kasing price. Bumili ka ng mas 50. Ano yung bulot-bulot? Sisor! Caesar! Manita manito. My God, Kaya ano pa nag-avail ng 550. Oh, ay, ang Yes. bulot, di ko karon ba? Then, hindi ka ba nakakonect? Wala na akong barya, ma'am. Okay na, ma'am. Unya na yung... Wait, oh, pwede ka na. 75. Tigo. Yes. Sa inyo, ma'am. Take out din, ma'am. Oo. Magkano? 30 po ang gulay. Tayon. Sige, isa. Aron ma 50. Aron makabuno. Lumpe na lang tayo. Aron ko makabuno. Ay, parang sa mga canteen. Sa iyo po. Apil ihapon. Hindi na magkuhan. Init muna natin yung dinugo. Tsaka, upat na ng niya. Yan. Dahil naka-50 si ma'am, bunot! Ato natin. Pero sa takuan. Ang congrats is congrats. Ay, ang congrats mayroong Congrats. wala. Pencil! Thank you so much. Thank you, ma'am. Bayad. Diba? Kados. Thank you, ma'am. Bagit 50 yung nabili ko. Asan na yun muna? Pinakamahal na price. Tumbler. Yeah, may mga pads din tayo ano po, may crayons, Ballpen. may corrector na iron ball pen, may one for share para sa mga student po. Thank you, ma'am. Naghahanap ng premyo niya, bunot. Hindi naman siya nagbayad. Ay, congratulations! Ay, congrats. Worth 50. Amoy nag-diet ng uwi. Ay, So, isas niya. Yung mga ano. Ate, pengi sa take out. Una! So, on-site may nakadaog ka. Yan yung mga tumbler, Dala isulat, gitna. yes. Pero kung wala, Congrats! feeling na ko kayo po, tanan. naatanan? Naatanan yung congrats? At least ay gamay. Ano sa inyo? Tara po, Hindi, sharpener. Oo, Sharpener! Ikaw ang pink color. Tara ako eh. Ay, ballpen na yun. Napay eraser, roller top. Mas kani kinapag. Mas balgam yan. Ano na iwan? Ikaw ba ay karang bag? Gwen! Gwen! Pwede ba si sir? Lugaw? Oh, dali na. Gwen! Yan. Dahil naka-80 ka, bunot, may premyo pa extra. Eraser! Thank you! Hi, Nay! Yes, basta maka 50. May lami kayo yung sampayin na kayo. Wow, thank you na. Luto kaayo. Basta itong kaayo. Anak gusto ko. So, ayan na, nagsisimula na po lumabas yung ating mga suki. So, magkaanon tayo ng mga, makikilala natin yung mga bago nating suki, especially yung mga grade 7. Ayan.
daming students. So, sana maubos. Hi mga moms! Hi ma'am, good afternoon. Pahinga. Ano siya? Ano siya? Gravy po para sa fried chicken. Ibigay ka rin naman, no? 50 po. Okay na po. Pwede chikas na. Pwede utangan din kayo. Nakay po. Toyo. Ate, may toyo pa ba? Tingin raw take out si ma'am. Kamay ka na. Gusto ka na. Hindi na. Hindi ba makakulit ka na? Ano po, 8 ounce. 15 lang naman. Tsaka isa ka 8 ounce. Take out dam? Pwede na take out dam? Extra fries. Ay, dinay. Kasi naka 50 ka. Ay, hala ka. Bye mo. Isa na siya. Ballpen. Ballpen. Thank you. Tsaka isa raw ka take out doon sa pusa. Ano sa imo ate? Pwede naman kayo magkain. Kasi number chikas na. Thank you sa ballpen. Charotings. Bali 50 plus 15, 65 plus 570. 590 charge. Hi. 17. Ay, pila gani? 70. Ano pa siya? Sir, bari. 30. 120 na. Jacket mo na. Check daw. Sige na lang. Time. Mag-appear naman yung sa ano. Sige lang. Sama ng damhat. Tagaram mo. Salamat po. Yan! Dito na ibang mga students. 20. Isa. Ay, ate! Ay, web yung plastic ba, please? Penye. Yung rolyo ba? Gravy? Hi! Hi, Mom! I miss you! I miss you too. I have something. Ang sarap ng ano. When you buy 50 pesos for, meron kayo chance manalo ng mga prizes. Isang rice, ma'am. Isa ka rice, 19 take out. Kadang at saka ito lang. Wala si Kuan. Wow! Wala pa muna. Andito rin ating mga boys, nakakamiss kayo ha. Miss you. I miss you. Wala pa kayong a la carte? Wala po. No, that's milk. Thank you. Oh, ma'am, ano ka muna? Para makuha mo na yung premium mo. Ay, agad-agad. Yes! Ballpen. Ballpen! Oh, thank you, ma'am. God bless you. Thank you. Ano siya ate? 50 po. Wow. Punta nga natin grade. Ano yung grade niya? Lahi? Ano yung grade niya? Ano yung grade niya? Okay. Premium mo. Ballpen! Hey! Ha? Uy, sus! Hi, ma'am! Oh, worth 50 pesos product. Pwede ka manalo ng mga prizes. Oh. Dine-in, take out. Dine in. Wow. Diba, hindi yan yung mga suki na 60. Mahal ang isa. Ay, may rice na. Anak ka na yung rice? Ate, penga ko sandok pag nisisa para sa isda. Oh, bunot ka na! Nanay mo. Dam? Fancy! Dam? Oh, diba? Oh, sabi ko pag naka 50. Hi, ate. Apat ka na. Uy, gravy. Ulang mo yung video. Still supply.
Lagyan natin gravy. Ano sa'yo, kuya? May tubig mo. Apat? Dala lang na ako may puka. Ay, bao. Ate, nung kaya, wala na. Gravy. Hindi mo nga pinaubos. Pwede na Ha? 5 isa. 50. Isa. Lagyan gravy. May video na ako. Balibay hindi ako. Abonat! 50 pesos kasi. Nagpila ay na. Fancy! Sila. Ayun ko na lang. Meron. Right na. 15 lang ga. Sabi niyo yung chicken. 50, 20. Hi! Bilang ano? Isa lang. Gravy. Abonat! Yes, basta 50. Nagbilang. Ayun. Crayons! Ano siya? Soft Ulo. drinks. Nagbilang. 20. Utangin gravy. Hi, ma'am! Nagpilay mo ng chicken. 50. Yung 50, ma'am. Dalawa po. Pwede din nila magkamoy. Ah, pwede na. Mag-rice? Rice tayo. Tulo ka rice. Tulo ka rice. Okay lang. Dua ka ko. 50, tsaka ano? 20 each. Ito 20. Lagyan natin gravy, ma. Ah, may kasal. Bali, ano, ma? 45. Coke isa. Ikaw, 50. Chicken na lang ako daw. Pilay mo chicken, mamsi. Ang chicken tagpila. 20. 105. Peso po. Tatlo. Gusto ako mamsi. Mga 20 rice. Ilang, ano? Ah, isa lang ana day mamsi. Kailangan mo isa din ko rice. Ito daw isa. Pilay mo rice mamsi. 15. Una, Wala, ano ba yan kasi mamsi? 50. Pag naka 50. Ay, kung hindi okay, di na lang. Sunod na lang. Okay, mag-expensive. Oh, di ba perfect? Chicken. Ala naman. Gravy. Ah, bunot ka yan. Ano sa'yo? 1, 15. Pa! Congrats! Eraser. Eraser. 50. Butangin ko. Ito, 50 po. D.O. 20 each. Nabutas?
Nilupit ka ba? Dua ka liog. Butangan natin ng gravy. $20. Gravy. Ay, bawal dito. Dapat kuhan dyan. Dapat sa pag-ulit. Gravy. Pero karon, pilit ko. Wala kayo ito. Bigyan mo na lang siya. Wala na akong cake. Ay, wala. Tulo ka ako. Tulo ka liog. O, yun lang yung isa din. 30 po. Nabilang liog ganit. 20. Layang doon at sa isa din. Leeg, 20 po. Lagyan natin gravy. Ito rin. Hi guys. Bunat. Naka 60 ka, di ba? Ay, magkano pera mo? Ay, 70. Bunat sa... Oo. Siyempre, iba yung bullpen. Open. Open. Ilan eh? 50 ang order. Rice na yun. Diyan ka magtao? Ilang rice? 15. Na ay, ano, gravy. Thank you. Nagpila ang 20. Oh. Ano na naman nangyari sa inyo magkakaiwalay kayo? Basta sa room mo eh. Extra ba? Extra. Sabaw? May na yung suklet. Ha? May na yung suklet. Kaya ka muna. Ano po, ano? Regon. Nice. Soft drinks. Ano dyan? Dua? Nagpila rice. 15. Dua ka leeg, no? Ayaw sila yung wakit-piti. Inat pa. Hi, ma'am. Ikaw sa ako, Ma'am Shi. Sure. Saan niya ako, Ma'am Shi? Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, bunot, naka 55 ka. Ano, oh? Nasa ba ka 50 ba? 1/4. Wow. Fancy! Bulpen ang gusto niya. Bili ka ulit! Saan niya ako, Ma'am Shi, Ben? Hi, na! Lagi na color, Ma'am Shi. Tumblr. Ano ako, dahil dito ng 16 na. Mahal. Mahal ang bilihin. Sabaw, Ma'am Shi. Mga may sabaw ka. Yes. Nasobrahan ko talaga kasi mga bata rin. Gusto na sabaw. Isang diling bata, Ma'am Shi. Hindi, I mean, kasi yung iba ba, kakain, ang ulam, hindi na sabaw. Alam, wala. Bunot na! Hala, ganahan ko ni Ma'am Shi. Apretado, Ma'am Shi. Maraduda ko Tumblr yun ni. Tumblr manifesting. Manifesting Tumblr. Ballpen, Ma'am Shi. Thank you. Iuli na, Ma'am Shi. Thank you. Ano sa inyo, Mang Kuya? Dine-in? Na diba, nakapit ng anak na mga ballpen. Wala pa. Thank you, Ma'am Shi.
Bukas ako mag-siomay ate, ha? Dalawa nito. Isa lang. Ay, isa lang. Rice lang dahil. Ang imong anak kanina, dito kumain. Sabi ko ha, mag-asawa ka na ba? Grabe ka pagtitipid sa sarili mo. Maka-rice. Ano sa inyo? Isa. Kahit ito. Rice din. Bukas ako mag-siomay na kala ko. Kasi wala pang kontinir. One sa ito. Tapos, one rin lang sa So that's all for na mga moms. Nako, sana nag-enjoy yung mga nakatanggap ng ating munting regalo para sa kanila. Again, maraming salamat. Until tomorrow, meron pa rin tayo. God bless you!